Hello, magandang araw sa lahat at ngayon ay mag-unboxing tayo ng motherboard at processor. Yung motherboard niya ay BioStar H110M DDR4 at yung processor niya ay Intel Pentium G4560 na may 2 cores at 4 threads DDR4 din. At itong bundle na to ay nabili ko lang sa Shopee sa halagang 3,500. May DDR4 ka na Mubo at motherboard at processor na Intel G4560. So check nyo hanggang dulo yung video. Maraming salamat. Ang power supply na ginagamit ko dito ay Awake na True Rated 80+. At dahil wala siyang display, dahil yun sa walang RAM, wala pa akong nabiling RAM. At check nyo sa next video ko na nag-order ako sa Shopee ng RAM at SSD na 128GB. So yun lang po, maraming salamat. Hello, magandang araw sa lahat. Ngayon ay mag-unboxing tayo ng Nplay Meteor 01 color black with M10 3 fans. Tatlong fans na free na po. At na-order ko lang ito sa Shopee sa halagang 15 pesos only with shipping fee na yan. Goods na goods. Yan yung tatlong fan na free sa ating Nplay Meteor 01 case. Yun, maganda yung pagka-box. At check nyo later yung kalabasan ng casing na to. Ngayon ay isasalpak natin yung tatlong fan natin at with screw na yan mga boss, with screw na yan. So tignan nyo mamaya ang resulta ng ating Nplay Meteor 01 na case color black.
magandang araw sa lahat. Ngayon ay mag-unboxing tayo ng DDR4 RAM 2400 MHz at yung SSD natin 128GB na SSD at ito na yun. So check natin sa video na to kung goods ang ganito na brand. Ruel, it's Ruel or ano ba yung pagka-pronounce niyan. So tatapusin natin yung video na to. Ngayon natapos na natin ilagay yung RAM natin at SSD. So check natin kung gumagana ba itong na build natin na PC. Tapusin nyo sa huli ng video na to. So yun lang po, maraming salamat.